Ay, Bulili, natakot na daw kayo. Tapos sabi ko na, natakot sa atin dito. Siguro, meron. Hindi wala sila mga. Inyo ko, sabi-sabi tayo, bago. Wala na ha? Oo, nakikita niyo kaniwala kami niya. Sabi ko, may kumpis na na. Sinabi na, ay, yung may buo. Tawid tayo, di ba? Oo, tatawid tayo. Tatawid tayo. Tara na, tara na. Uy, dandahan, bilis. Sakay natin sa dito. Ingat! Ingat kayo. Ingat, ingat kami doon. Ayan, ayan. Dami po yung tayo. Kasi pa tayo dyan. May kasi tayong asa. Ay, di ba mo ba? Ay, di kasha. Ay, di kasha. Pwede dito? Dito na ako. Magkano po bayan? Kaya magkano sa bayan? 17 po. 17. Magkano? 17. Bigas. Video yan. Video yan. Gutom yan. Gutom yan. Nakasabi ko sila. Tandaan lang. Seryoso yung nasa dulo. Seryoso. Gutom yan.